Ipinagpaliban muna ng gobyerno ang pagsisimula sa pagbabakuna sa mga bata edad 5 hanggang 11 taong gulang na nakaschedule sana ngayong araw ng Biyernes hanggang Lunes. Ito'y bunsod ng delay sa pagdating ng Pfizer COVID-19 shots. Ayon sa Department of Health, ang pag-ship sa 780,000 doses ng Pfizer pediatric vaccine ay orihinal na nakaschedule noong Huwebes at darating ngayong Biyernes ng gabi. Ito ang first batch ng 15 million doses ng Pfizer vaccine para sa mga bata na inorder ng gobyerno. Hindi na nagbigay ng paliwanag ang kagawaran sa dahilan ng delay. Nasa 15.5 milyong Pilipino edad 5 to 11 ang target na babakunahan kontra COVID-19. Upang matiyak ang sapat na preparasyon at distribusyon sa mga bakuna, sisimulan daw ang vaccination sa February 7 ayon sa DOH. Matatanda ang inaprubahan ng Food and Drug Administration ng FDA ang pediatric vaccine nitong Disyembre, mas kaunti kumpara sa ibinibigay sa mga edad 12 pataas. Ang second dose naman ay ibibigay matapos ng 3 linggo o 21 days. Kasama si Jennifer Salenga, JM De Jesus, CLTV News.